Intro, bala. Tira na, tira. Yan. Last session. Para mas ball. Yeah. Alright, guys. Hello, bebeng. Maamot itong mga bully na to, guys. Mga monster. Yun. Dito kami muli sa Pias. Mapanda. Mabalat na bully. Yan. May mga quality na bully. Classic. Talaga yung mga true bully. Mga squad. Ako magawak. Ikaw yung magawak sa lalaki. Yun! Mabait yan. Pero ako natawag. Tigas mo na po. Tigas mo na siya. Tigas. Alright. Buhatin mo po na. Tama mamalik siya. Ha? Buhatin. Sarap na. Ganyan siya. Buhat. Lang di mo mabuhat. Kapoy, kapoy. Sapa. Mali yung diskarte mo. Hindi mo na buhat ay. Sige, grabe. Sige, hilahin mo po. Bukas-bukas na yung pao. Kapay-kapay ka nga. Ulit. Tingnan mo kung tigas. Lambot na. Nagapa. Wag mo munang hayaan mo siyang tumalon. Saka pag tumalon, saka yun. Kapit mo. Isa pa. Wala na yung babae. Yes, singgeng. Hirap talaga mag-breed ng malaki aso. Bitawan ng pako. Ilalak ko muna yung kanya. Ikaw na. Ilan mo ba? Lambot na. Lang. Sige pa ko. Shit, manipis yung pagkaroon ko. Sakit. Lagay mo na sa gilid ko. Sakit sa paa. Manipis yung pantalon ko. Kaya talaga mag-shoot pag manipis yung gamit ng pantalon. Jogging pants. Kasang. Bigal na. Ang paa mo na ba na? Yung guys. Simple pa to. Surable na to guys. Anak kasang boy. Alin ko niya. Sabi guys. Yun. Babala, pag mag-shoot po kayo ng aso, huwag kayo mag-short pan. Sigurado, butas-butas yung ano nyo. Hindi ka naman nag-shoot. Ay, dinila niya. Yan na. Nagihila na siya. Sakit na bebeng. Hila niya. Hila yung bebeng. Parang di naman. Sakit. Bas na to. Hindi nga bilit. Ano? Bilit yan. Binahin ng pusa. Daro po sa iyo, sir. Ay, hipak ka na. Maraw na doon. Wala daw si Rina doon ay. Sinungiyasak na. Wala din. Magpipin na. Wala kami sa dito. Kaya na. Wala daw. Hindi. Buyak sa balo. Schedule na lang mga doon. Magagala na yun.
dala ng motor ko yun. Wina, dala ng motor ko. Dati. Sige lang. Gusto. Bukas. Bukas na. Ah. Wala naman si Kato doon. Ayaw mo kong sabi na. Huwag kang kapalo to mo. Sabi niya pag walang bulalo. Pag walang bulalo, yun na. Hindi kami pupunta. Wala ka sa buhay. Mga tanong layan. Hindi mo kami luluto ng bulo. Nawan. Susunod na. Susunod na. Dapat kasi way na ako. Pupunta kami dyan. Nagwala. Susunod na dito. Sarada na ang tubong. Grabe, matabot-tabol yan aso. Exotic din na. Exotic. Kung babae yan, true bully. Tingnan mo ko lang. Ito yung unang bully. Babae quality na bully. Ito kasi maganda yung build. Katawang nila. Ito ulo. Pero ito talaga American bully. American din na. Yan naman totoo classic. Yan yung mga sinauna mga bully. Maganda pa. Kasi mga gorilla na itong mga ito. Kaya hindi na aso, mga gorilla na. Katawang nila. Lalaki na yung katawan nila. Pero maganda tingnan na. Dalaga ng gorilla. Gusto. Alright! Follow for more videos bro guys. Ito pa.